check. 3:30 ride out na po tayo papuntang Monasterio de Tarlac. Try natin kung kaya natin kasama ang mga Tondo bikers. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. At sinimulan natin ang ride out ng eksakto alas 3:30 ng umaga gaya ng napag-usapan. Walang halong Filipino time. Nandito na tayo sa Damortis, Santo Tomas, kung saan nagsimula ang One Province, One Product na produkto ng La Union. Walang iba kundi ang daing. Pinili natin ang daan papuntang Dagupan at hindi ang daan papunta ng Rosario dahil dito daw ang shortcut papunta sa monasteryo ayon kay Boss Sunny na siyang nakakaalam ng ating ruta at siyang magsisilbing frontman ng grupo sa ating long ride. Nandito na tayo sa San Fabian kung saan mas nakilala ito ng mga siklista dahil dito matatagpuan ang tinatawag na Biker's Den. Time check! Alating mga ng umaga at papasok na tayo dito sa may Mangaldan Park. Pasok na tayo ng bayan ng Mangaldan, mga katondo. Checkpoint dito sa may bayan ng Mangaldan. Dito po tayo sa mismong town ng Mangaldan. Ayan. Time check 5:11 with Boss Ricky, ang leader ng Tondo Bikers, with Uncle Boy. Good morning, Malasiki. Morning, Pangasinan. Tara. Nagkamali ako sa sinabi kong Malasiki na kami kanina sapagkat kasalukuyan pa rin kaming nasa Santa Barbara na napakalawak ng sako. Time check 5:37. Basta yata dito sa Malasiki, Pangasinan. Oh, Santa Barbara na pala to, mga katondo. Santa Barbara, Pangasinan. Hindi pala Malasiki. Tuwing may bike ride ay sa mga gasoline station tayo nakiki-CR dahil libre dito. Hindi tulad sa mga public CR na may bayad. Dito na nga, lumiwanag na mga kaibigan. Time check 6:12. Magtatatlong oras na po tayong pumapadyak mula Agoo. Talukwil po tayong nandito sa Santa Barbara, Pangasinan. Good morning, Malasiki, Pangasinan. Time check 6:20. Dahil magtatatlong oras na kaming pumipidal at ang karamihan sa amin ay hindi pa nag-aalmusal, kaya dito na kami sa bayang ito hahanap ng karinderyang makakainan. At ito, dinadaanan natin ang pamilyang bayan ng Malasiki, Pangasinan. Stopover muna tayo para kumain. Park natin yung mga bike natin dito para hindi mawala. Dito tayo sa Jonarin's Canteen. Mga katondo natin nandito na bumibili ng almusal sa bayan ng Malasiki, Pangasinan. Jonarin's Canteen, pagkain nila. Sa loob na yung mga katondo natin. Kain na po tayo with Boss Ricky, Bobis, and Ginining. At naka-almusal na tayo, mga katondo. Alis na tayo ng bayan ng Malasiki at dadaan tayo, pupunta tayo doon sa
sumasakyan naman ng Payampang bago tayo makarating sa Tarlac. Tara! Pumasok na po tayo ng Payampang. Yung welcome art nila nandun. Time check 7:16 ng umaga. At nandito na po tayo sa mismong town ng Payampang. Balon, Payampang! Dinaanan natin mismong pamilihang bayan ng bayan ng Payampang. Traffic. Tulay sa baba. Ire-repair nila. Yan. Yeah! Woo! Nitong nakaraang buwan ng Nobyembre 2022 ay may bahagi ng President Carlos P. Romulo Bridge ang gumuho dahil sa pagdaan ng dalawang truck na overloaded. Ang isa ay naglalaman ng buhangin at ang isa naman ay naglalaman ng mga fertilizer at hindi kinaya ng tulay ang bigat nila. Bilang pansamantalang solusyon ay gumawa ng steel trusses na ikinabit sa tulay ang DPWH upang madaanan ng mga light vehicles na dinaanan natin kanina. Mataas na park. Barangay Badak, Payampang, Pangasinan. Time check mga kaibigan, 7:56. At papasok na po tayo ng welcome art ng Tarlac. Kaya ang sasaya na ng mga kasama nating mga Tondo Bikers. Ayun, ang welcome art ng Tarlac. Paniki Kamiling Wawa Road. Ay, Paniki. Boss Ricky. Boss Mike. Tarlac. Mga Katondo Bikers. Picture-picture muna upang makakuha ng souvenir photo na ipopost sa FB, mga Katondo. Barangay Sugiter, Purok 1, Rosal Street. Nasa Tarlac pa rin po tayo. Kakamilingan Sur, Kamiling Tarlac. Summer capital of Tarlac. Time check 8:56, alas 9 na po. Let's go! Direction papuntang Monasterio. Tama to. Pataas na po. Pagod na po tayo. Time check 9:12 ng umaga, halos squad. 6 na oras na po tayong pumapadyak mula Agoho. Dito
pa rin po tayo sa Tarlac. Papunta na ng monasteryo. Ay, malayo pa pala. Salukuyan na po natin pinapadyak ang daan papunta sa Monasteryo de Tarlac. Kasama pa rin ang mga Tondo Bikers. Ano po nilang sun drying area ang kalsada. Magkabila. Yung inner lane lang ang nadadaanan ng mga. Portable nga pabaywan. Daming pabaywan. Ay, mobile pabaywan. Mobile. Ang ganda ng bundok. Mala Chocolate Hills ng Bohol. Meron palang isa dito sa Tarlac. So, merienda tayo manan. Merienda na naman. Para may lakas 32 kilometers pa papunta dun sa Monasteryo de Tarlac. Magmula dito. Parang ang distance niya is Agoo to San Fernando pa. Magmula dito sa store na aming kakainan. Layo pa. Welcome to Barangay Pitombayog. Tarlac pa rin po to. Way to Monasteryo. Papasok na tayo ng Barangay Manggaan. Tangkarang. Tarlac. Welcome Barangay Big Diga. Goto pala ang kinaing merienda ng walo kong kasama kanina at ako naman ay beef mommy. So play Limyak Park. Okay na nag-undag so chumli. Andito na po tayo sa welcome arc ng San Jose. San Jose Tarlac. Bayan ng San Jose. Lalawigan ng Tarlac. San Jose. Puro na po pataas ito. Halos 7 hours na tayong pumapadyak mula La Union. At di pa rin natin nararating ang Monasteryo de Tarlac. Nalampasan na natin kanina ang bayan ng Panigay, ang bayan ng Kamiling, at ngayon nandito na tayo sa bayan ng San Jose. Ito na ang sangatan. Buti na lang at nakisama ang panahon at naging maulap ngayon. Kaya di tayo masyadong nainitan. Subalit mahangin naman kaya nakakabawas puwersa sa ahon. RGS Minimart. Sapagkat naubos na ang aming mga dalang tubig, kaya tumigil muna kami upang makapagpahinga at bumili na rin kami dito sa RGS Minimart ng maiinom at chocolates. Napakahaba pa ng daang babagtasin natin. Dinadaanan na po natin ang Kapas Tarlac.
Napakabibilis ng mga kasama nating Tondo Bikers. Kaya kung mapapansin ninyo ay ako lagi ang nasa huli ng aming grupo. Haros araw-araw kasi silang nag-iensayo ng maaga papunta sa Pugo o di kaya naman ay sa San Pascual. Kaya sila ang mga tinatawag nating mga ensayado. Pakelo, pakelo. Dito na po tayo. Ngunit kahit papaano ay pinipilit pa rin nating makahabol sa kanila. Kung Pugo o San Pascual ang ensayo nila, tayo naman ay araw-araw na nagbabike papunta sa trabaho mula bahay to Sanihobar Elementary School at vice versa. Maikling distansya kung tutuusin, pero kapag inaraw-araw mo ay tiyak na makakadagdag sa iyong stamina at ang pagbibisikleta upang tumibay ka. Liko na po tayo dito. Manila via Capas Road. Monasterio de Tarlac. Lubigan Bridge. Masukal na dito. Parang pupunta na kami sa Kagubatan. Capas. Punta sa left. Dito tayo sa Monastery de Tarlac. Pumunta sa right. Ah. Huh, nahirapan na po kami dito. 9 kilometers na paakyat. Siguro mga takbong 5 na lang to. Oh, pader. Pader ang inaahon natin. Ah. Oh, shit. Rescue po. Pader, ang inaahon natin. Talingan natin sa baba. Mataas pa. Tiyaga lang. Sitio San Pedro, Calvary Temple, San Pedro. Going right. Straight tayo. Wait, going. Kung saan man yung kalsada na to. Nagnataw, Shemay. Shemay. Oh. Sasakyan, oh. Taas. Ay, taas pa. Pader. Pader. Maglakad na po ako. Maglakad na po kami. Pinagbabawal na teknik. Hinila. No. Dumakbal pa yari kita. Di Guzman Park. Baka natin eh.
Manti ko chay. Ay, dyan ni Watop. Alam nyo dyan. Ano ba? Bubuyaan na tatagaya ba ng kal? The recent Christ family welcomes you at Monasterio de Tarlac. Yeah. 8 kilometers pa eh. 8 kilometers pa eh. Ang kambing. Tambay-tambay muna. Mga tondo. If may natak na bike. Papasok na dito. Ito na yung gate ng papunta sa Monasterio de Tarlac. Pag nga lang tayo ng konti, then go na tayo. Nakapasok na po tayo sa gate ng Monasterio de Tarlac. Proceed to parking area. Puspidin! Kahit anong hirap ang ahon na ito upang marating ang monasteryo, ay hindi tayo gumamit ng ipinagbabawal na teknik upang ito ay malampasan. Katulad din ng mga pagsubok sa ating buhay, hindi mo kailangang mandaya upang ikaw ay magtagumpay. Simbahan dito sa Monasterio de Tarlac. Sabi nila, kapag first time mo daw pumasok sa isang simbahan, ay kumatok ka muna ng 3 beses at pagkapasok mo ay ikaw ay taimtim na humiling sa Diyos at ito daw ay matutupad. Sinubukan natin dahil wala namang mawawala sa atin kung ating susubukan. Ano ang ating kahilingan? Ito ay ako at ang Diyos lamang ang nakakaalam. Subukan mo din, kaibigan. Anong malay mo? Magkatotoo ito. Ayan si Mirida. Nakarating na rin ng Monasterio de Tarlac. Ako din po ay nakarating na. First time. Ayan lang yung tinatawag na The Christ the Redeemer. Merry Christmas po! Christ the Redeemer. Monasterio de Tarlac. Christ the Redeemer. Dahil nasa mataas na lugar ang monasteryo, ay makikita mo buhat dito ang ganda ng kapaligiran sa ibaba ng lalawigan ng Tarlac. Monasterio de Tarlac with Tondo Bikers. Siyempre, para sulit ang pagbike natin dito ay dapat kumuha tayo ng di lamang pictures na souvenir. Mas maganda kung ito ay video na ating masasariwa pag tayo ay tumanda. Time check 1:15. Alis na po tayo ng monasteryo. Abutin na tayo ng gabi nito sigurado sa daan. Dahil naglakbay tayo mga 9 hours 8 to 9 hours pagmula Agua La Union hanggang dito sa Monasterio de Tarlac. Sigurado ganun din ang time travel natin pag uwi. Ganun natin dito. Kung anong bagal natin inakyat ang lugar na ito, ay kabaliktaran naman pagbaba. Parang sa life lang. Oops! Huwag na nga lang akong magbubot dito. I-enjoy na lang natin ang bike ride pababa. Bye-bye, Monasterio de Tarlac!
Nagkakasalungan, makasangata man lang yan. Dapat ito yung uncle, resepta ka pag-awit. Makasangata man dati, nawanan. Baka di pagkuhan tayo dyan, naglugawan tayo malang. Naglugawan tayo malang. Pow! Shit! Wala, sa time check, 1:43 na ng hapon. At pauwi na po kami ng Agoo, pero nandito pa rin po kami sa Tarlac. Hanap muna tayo ng kakainan dahil di pa tayo na nanakalian. Capas Road, papunta na po ng San Jose, bayan ng San Jose Tarlac. Dinaanan po natin kanina ay Capas Road, Pandesal. Pang ano ng gutom. Dito na po tayo kakain sa tapat ng multi-purpose ng San Jose Tarlac. Time check 2:23. At manananghalian pa lang po tayo. Pakal daw. Tondo. Paano lumakas sa lilaw niyo? Galukan tayo. Talaki! Mga Tondo Bikers! Out of 72 members ng grupo naming Tondo Bikers ay siyam lamang kaming nakapag-bike long ride ngayon at mukhang naging busy ang iba dahil kakatapos lamang ng Pasko at magbabagong taon na. Kabilang sa siyam na aking binanggit kanina ay sina Boss Sunny, Boss Ricky, Boss Mike, Uncle Boy, Joshua, Unique, Ken, Dandan at ang teacher na biker na si Shenju Hashirama. At yun ay walang iba kundi ako. Exit na tayo ng Welcome Arc ng bayan ng San Jose, lalawigan ng Tarlac. Maraming salamat po. Time check 3:03.
kasama ay nagdadahan-dahan sila sa pagpadyak hanggang sa makaabot ka sa kanila. O di kaya ay hihintayin kanila sa susunod na bayan o mga intersection para maiwasan ang maligaw ng daan. Malagi sa kanan. Kaya dito tayo sa kaliwa. Joke lang. Exit na po tayo ng Barangay Bigbiga. Thank you, come again. Yung mga sinandray na mga palay kanina. Inaano na. Tinitipon na at baka bukas na naman ibibila dito sa National Road dito sa Tarlac. Hindi pala National Road 2, Barangay Road 2 kasi welcome to Barangay Bigbiga. Sabi nun sa welcome part pa rin. Exit na rin po tayo ng Barangay Mangganaan. Time check 3:21. Thank you, come again. Ito na yung mga palay pa rin na ibinilad kanina kumaga na nadaanan natin. Ngayon ay nakasako na sila. Diniretso po ni Uncle Boy ang ruta. Magpaparide po kami sa Pop North. Sa pagbibisikleta, kapag minamalas ka sa daan ay mapaplatan ka ng gulong, masisiraan o di kaya ay mapuputulan ng kadena. Kaya ugaliing lagi na magdala ng spare inner tube, patch, multi-tool, tire lever, missing link at syempre pera para may pamasahe ka pa uwi kung sakaling di na kayang i-repair ang iyong bisikleta. Exit na po tayo ng summer capital ng Tarlac. Yan po yung welcome arc nila. Time check 4:16 na ng hapon. Ating dinadaanan ang kalsada dito sa bayan ng Kamiling Tarlac. So malayo pa tayo nakago. Ayo dito sa kalsada. Traffic. Thank you. Kamiling Barangay Milad. Lalabas na po tayo ng Panigi Tarlac. Nakikita ko na ang welcome arc ng Pangasinan. Ito ang borderline ng Pangasinan at Tarlac. Time check 4:55. Yung gumuhong tulay na meron lamang ngayon 5 tons na limit, load limit. Yeah. Ang Romolo Bridge.
4:59 ng hapon. Mukhang madilim tayong umalis. Madilim din tayong babalik. Kaya ready na yung mga ilaw na reserve. Nagpalit para tayo ng gulong natin ng 700x40C pang road bike para hindi tayo maiwan sa mga kasama natin. Pahinga muna tayo dito. Traffic. Pagtalunan tayo. Diretso? Diretso, natayo natin. Kain muna tayo ng hopya dito sa bakery sa may bayan ng Bayambang. Dagdag lakas sa paglalakbay. Okay, mag-share muna tayo guys para diretso na biyahe mamaya dito sa may Saver's Fuel dito sa Bayambang, Pangasinan. Time check 6:32 at pumapadyak pa rin kami. Traffic. Time check 7 PM, nandito na po kami sa bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Time check 7:27, nandito na po kami sa bayan ng Mangaldan. Muna tayo saglit. Mga tropa. Pahinga din. Si Boss Ace saka si Boss Jojo. Time check 8:24. At dito na po tayo sa bayan ng San Fabian. Maraming salamat pala kay Boss Ace Floro na nag-sponsor ng aming dinner na goto at puto. Sa ulitin boss, maraming salamat. Boss Mike. Dahil may nagabihan na tayo, may nag-convoy na tayo na motor para at least may ilaw yung mga kasama natin sa daan. Welcome Art na po ng La Union. Time check 9:16 PM. Ang nakikita ninyong ilaw ay hindi ilaw ng motor kundi mula sa ating bike light na 10,000 lumens worth 17 pesos na pwede ring maging power bank. Ito ay ang new Bowler BT60. Yes! Labas na tayo ng Barangay De Mortis. At
dito na nagtatapos ang ating Monasterio de Tarlac rides sa ngayon kasama ang mga Tondo Bikers. Nagsimula tayo ng 3:30 AM kanina at natapos tayo ngayon 9:49 ng gabi. Muli, ako nga po pala, Teacher Birds, isang teacher na biker. Hanggang sa muli, paalam! Shoutout nga pala kay Boss Joshua. Team Lakatim La Union na jersey, representative natin sa Batang Pinoy na nangyari sa Bigan. Ang bike long ride na ito ay nagtala ng humigit kumulang 260 kilometers na distansya mula Agoo hanggang Monasterio de Tarlac at vice versa, na mas matindi pa yata kaysa sa Alaminos 100 Islands bike long ride natin noong nakaraang mga taon. Maraming maraming salamat, Papa Jesus, dahil safe po kaming nakarating sa aming mga tahanan. Sa inyo po lagi ang kalahatian. Oh, nice ride. Next time. Hey, mga bro! Wow! Pare ka talaga kanunyay! Pare!